Maliit pa lamang si Enrique ay minulat na siya ng kanyang ama sa pagiging isang reliyosong tao. Kahit nang siya ay umedad ng 12 anyos, ipinasok siya nito sa simbahan bilang isang sakristan. Halos araw-araw siyang nagserve kapag merong misa. At dahil siya ang pinakamatangkad, ay siya ang nagbubuhat ng malalaking krusipiyo. Ang meeting naman nila ay nagaganap tuwing Sabado. Pinasok siya ng kanyang ama bilang lingkod altar dahil kagustuhan nito na balang araw na siya ay maging isang pari. Hindi kasi nito natupad ang pangako nito sa tatay dahil sa bandang huli ay nag-asawa ito. Kahit si Enrique na ang tingin niya ay tutupad sa pangarap ng yumaong ama. Pero sa totoo lang, ay tutol talaga si Enrique na maging sakristan at maging isang pari balang araw. Madalas siyang pinagmamalupitan ng kanyang ama sa tuwing nagpapakita siya ng kawalang gana sa paglilingkod sa simbahan. Kaya talagang napipilitan lamang siya na sumunod sa pinag-uutos nito. Isang araw, habang nasa school si Enrique at flag ceremony ng mga oras na iyon, ay lumapit sa kanya si Emma. Kumabog nga ang dibdib niya dahil unang beses lang iyon nangyari. Dahil noon pa man ay may pagtingin na talaga siya rito. O anong kailangan mo, Emma? Nakangiting tanong niya rito. May assignment bang ibinigay kahapon? Kung meron ay pakopya naman ako. Hindi kasi ako nakapasok kahapon eh, dahil sumama kasi ang pakiramdam ko. Oo, meron tayong assignment sa English. O sige, papakopyahin kita mamaya, pagkatapos itong flag ceremony. Agad niyang tugon rito. Kaya naman buong pusong nagpasalamat naman sa kanya sa Emma. At nang nasa silid-aralan na sila, ay pinakopya niya na nga ito. Parang ang nasa langit ng sandaling iyon si Enrique. Dahil mula rin rito, ay naging magkaibigan na sila ng dalagita. Pero hindi niya ito ipinapaalam sa kanyang ama. Dahil baka magalit ito sa kanya na siya ay may kaibigan na babae. Iniiwasan nga kasi siya nito na magkaroon ng kasintahan. Dahil ang nais nito ay siya ay maging isang pari balang araw. Kit kahit sa pakikipagkaibigan lamang si isang babae, ay pinagbabawal sa kanya ng kanyang ama. Hanggang sa isang araw, ay dumating na nga ang hindi inaasahan. Habang kumakain ng street food sila Emma at Enrique, ay nakita sila ng kanyang ama. Gigil na gigil itong lumapit sa kanila at biglang piningot ang binatilyo. Hinatak siya nito papauwi ng bahay sa ganoong ayos. Kaya naman labis na napahiya sa maraming tao si Enrique. Pagkatapos niyon, ay dito na siya pinagsabihan ng kanyang ama. Hindi pa pinagsabihan na kita? Nawag na wag kang makikipagkaibigan sa mga babae? Ano itong ginawa mo? Kapag sinuway mo ulit ako, ay hihinto ka na sa pag-aaral habang buhay. Nanggagaliting sambit ng kanyang ama na si Mang Erol. Bakit po bawal? Eh hindi ko naman po siya nililigawan at wala po akong gusto sa kanya. Maluwalo ang sad naman ni Enrique. Kunwari ka pa, pagtungtong mo ng 15 years old, ay paniguradong magkakagusto ka rin sa babaeng yon. Di ba binigyan na kita ng paalala? Huwag ka nang makikipagkaibigan doon. At sa oras na mahuli ulit kita, hindi mo na magugustuhan ang parusa ko sa'yo. Maliwanag ba? Dahil dito, ay napakamot na lamang sa ulo ang binatilyo. Napatango na lamang siya bilang pagsang-ayon at dali-dali nang pumasok sa kanyang kwarto. Mula niyon ay nasunod na nga ang kagustuhan ng kanyang ama. Iniwasan niya na ang kanyang kaibigan. Pero nagpatuloy pa rin ang bonding nila sa pamamagitan ng text message. Kahit papaano, ay nagkakamustahan pa rin sila. Ngunit hindi rin naman siya nagpapahuli sa kanyang ama na siya ay merong ka-textmate. Baka kasi kumpiskahin nito ang kanyang cellphone. Nagpatuloy pa rin siya sa pagsaserve bilang sakristan, ngunit wala iyon sa kanyang puso. Mas gugustuhin niya pa na magsimba na lamang kaysa maging ganito. Ito kasi ang magiging baitang para siya ay maging pari balang araw. Bagay na ayaw niyang mangyari dahil gusto niyang mag-asawa at gusto niya ring magkatuluyan sila ni Emma dahil ito ang babaeng tinitibok talaga ng kanyang puso. Kaya naman nag-aral siya ng mabuti. Balak niya nga na kapag tumungtong na siya ng tamang edad, ay mag-working student na lamang siya para naman makabukod na siya sa kanyang ama at magawa na niya ang gusto niya sa kanyang buhay. Sa pagsapit ng araw ng Miyerkules, ay muling sinubukan ng magkaibigan na magbanding sila. Nagtungo sila sa isang haunted house para doon sagutin ang assignment nila. Dito ay nakaramdam sila ng komportableng pakaramdam.
yung tipong walang iniiwasan dahil sa tahimik lamang roon. Kahit kasi puno na ng agiw ang abandonadong tahanan, ay marami pa ring upuan roon. Maraming salamat at nakapag-banding ulit tayo, Enrique. Ngayon lang kasi ulit ito nangyari eh, sambit ng dalagita. Hayaan mo, pipilitin kong maging madalas ito. Tugon niya naman rito. Bakit ayaw mo nalang bumukod sa papa mo? Ako na ang nagsasabi sa'yo, friend. Pang sarili niya lang ang hinangad niya sa buhay. Tignan mo, gusto kanyang magpari, samantalang ayaw mo naman ng ganon. Biglang napahinto sa pagsusulat si Enrique. Gusto ko na nga rin bumukod pero kapag may trabaho na ako. Alam mo, kaya sila nagkahiwalay ni Mama ay dahil na rin sa pag-uugali ni Papa. Bakit ba kasi sila nagkahiwalay? Tanong nito. Napabuntong hininga na lamang ang binatilyo bago ito nagkwento sa kanya. Paano ba naman kasi? Pinilit si Mama na magtrabaho sa club. Samantalang ayaw naman ni Mama. Mas mahirap kasi ang buhay namin noon. Kahit kung ano-ano na lamang ang ipinapapasok na trabaho kay Mama. Napakasama naman ng Papa mo, Enrique. Hindi ko sukat akalain na sa isang gaya niyang relihiyoso ay papasok sa ganoong hanap buhay ang Mama mo. Ganyan pala siya kay responsableng ama at asawa. Oo eh, kung may chance lang talaga akong pumili ng magiging tatay, never ko siyang pipiliin dahil mapang-abuso siya. Puno ng hinanakit na pahayag ni Enrique. Marami pa nga silang pinagkwentuhan ng sandaling iyon bago nila napagpasyahang umuwi na. Pag-uwi ng bahay, ay nagulat si Enrique nang bigla siyang kurutin sa tenga ng kanyang ama. Kahit natanong niya ito habang dumaraing sa labis na sakit. Bakit ngayon ka lang umuwi? Gabi na. Hindi ba may paglilingkod ka sa simbahan sa hapon? Pag-uwi mo dapat sa eskwelahan, ay kailangan mong mag-serve. Natanong ko rin yung leader mo kanina. Hindi ka rin sumipot. Alam ko kung saan ka nagtutungo. Walang iba kung hindi sa pesting kaibigan mo na yon. Tama ba? Tugon ni Mang Errol. Nagbigay naman ng kasinungalingang rason si Enrique. May groupings lang po kami sa bahay ng kaklasiko. Wala na po akong kaibigang babae. Puro lalaki po yon. At pasensya na po kayo kung hindi ako naka-attend. Sadyang abala lang po talaga ako kanina. Babawi na lang po ako sa susunod na meeting. Babawi sa susunod na meeting? Dapat ay magpaliwanag ka sa leader mo. At kapag natanggal ka sa pagiging sakristan, pagsisisihan mo kung bakit naging tatay mo pa ako. Gusto kitang magpari, kaya't sundin mo ang ipinag-utos ko sa'yo. Maliwanag ba? Pagbabanta ng kanyang ama. Sabay diin ang hintuturo nito sa kanyang noo. Mabuti na lamang ay umalis na ito sa kanyang harapan at nagtungo na siya sa kanyang kwarto. Kinabukasan ay nagtungo siya sa sacristy at nagpaliwanag kay Brother Samuel kung bakit hindi siya nakasipot kahapon. Napatango naman ito pero pinaalalahanan siya nito. Sa susunod na hindi ka makakasipot, agad mong ipaalam sa akin ha. I-text mo ko. Meron naman akong number sa'yo, hindi ba? Maliwanag ba, iho? Kaya napatango na lamang siya. Pasensya na po talaga kayo, brother. Hindi ko po kasi alam na magkakaroon pala ng groupings at sobrang busy ko po kahapon. Kahit nakalimutan kong magpaalam. Pero hayaan niyo po. Susundin ko po yung payo niyo. Pasensya na po talaga. Napangiti naman ang lay minister na ito. Hinawakan siya nito sa buhok habang nagsasabi ng naunawaan kita dahil minsan na rin akong naging estudyante noon. Basta't huwag mo nang ulitin yun ha. Napangiti naman si Enrique habang tumatango rito. Kinabukasan, pagkatapos ng klase ay muli silang nagtagpo ni Emma sa abandonadong bahay. Napagsabihan ka ba ng papa mo kahapon? Tanong nito sa kanya. Oo, inaalam pala niya kung nakakapaglingkod ba ako sa simbahan ng tuloy-tuloy. Napingot na naman ako nang malaman niyang hindi ako nakapaglingkod kahapon. Kaya mamaya ay didiretso ako ng simbahan para mag-serve. Tingin ko nga ay parang ampun lang ako ni Papa eh. Tugon niya rito. Magtiis ka na lang muna sa pag-uugali ng Papa mo. Hindi ka naman habang buhay na nasa poder niya eh. So nagsasakristan ka na pala. Eh di gusto mo palang tumuloy sa pagpapari balang araw. Tanong ng daligita. Bigla namang napailing si Enrique habang nagsasabi ng sa ngayon, sinusunod ko lang si Papa, pero hindi ako magpapari. Alam mo ba kung bakit? Meron kasi akong babaeng nagugustuhan at gusto ko siyang mapangasawa balang araw. At sino naman yung babaeng yon? Teka, akala ko ba ay kaibigan kita? At bakit para atang meron kang itinatago sa akin?
biglang napahawak sa kamay ni Emma si Enrique. Nagulat naman ang dalagita sa ginawa nito sa kanya. "Ikaw yun, Emma. Ikaw yung gusto kong maging misis ko balang araw. At gusto kitang makasama habang buhay." Dahil sa sinabi ni Enrique, ay nawala ang ngiti sa labi nito. Inalis pa nito ang kanyang kamay sa pagkakahawak. "Bakit, Emma? May problema ba? Ayaw mo ba sa akin?" tanong pa niya rito. "Hindi pwedeng magkatuluyan tayo balang araw. Hindi maaari." Seryosong sambit nito. At hindi nagtagal, ay kinuha na nito ang mga gamit. Saka dali-daling tumakbo papalayo. Hindi alam ni Enrique kung ano ba talaga ang problema nito. Kung nabigla lamang ba ito sa inihayag niya o talagang ayaw nito sa kanya. Pero nag-iwan niyo ng matinding hinanakit sa kanya. Paano ba naman kasi? Maging sa klase ay hindi na siya nito pinapansin pa. Ni pagsulyap ay hindi na nito ginagawa sa kanya. Kumbaga ay parang hindi na siya nito kilala. At labis pa nga siyang nasasaktan sa tuwing nakikita na kausap nito ang kaklase nila na sa Emerson. Tumatabi pa nga ang babae rito na para bang ito na ang bago niyang kaibigan. Napag-isip-isip pa nga niya na kung bakit sa lalaking iyon pa nakikipagkaibigan. Gayong bulakbol naman ito at wala siyang magandang may impluensyahan rito. At dahil sa sobrang sama ng kanyang loob, dito niya napagtanto na mukhang tama ang sinasabi ng kanyang ama na kailangan niyang magpari balang araw. Lalo na't yung kaisa-isang babae na kanyang pinapangarap ay tuluyan nang lumayo ang loob sa kanya. Makaraan niyang magtapat rito. Kit mula nito ay dinadalasan na ni Enrique ang pagsiserve. Minsan pa nga ay araw-araw kaya't labis na natutuwa sa kanya si Mang Erol. Nang matapos niya ng maglingkod at sa pag-uwi ng tahanan, ay tinanong niya ang kanyang ama kung bakit nagustuhan talaga nito na siya ay magpari. "Nasabi ko na sa iyo yan dati, anak, hindi ba? Siya nga pala, bukod sa hindi ko natupad yung pagpapari na pangarap sa akin ng lolo mo, masaya akong makita kang may hawak na simbahan at nagmimisa ka roon. Para sa akin, ay parang isang panaginip yun na natupad at gusto kong ipagdasal mo ko palagi upang ako ay makarating sa kaharian ng Diyos balang araw. Alam mo naman na marami na akong nagawang kasalanan, di ba? At kahit sa nanay mo ay marami akong nagawang pagkakamali." Maluwalo ang pahayag ni Mang Erol sa kanya. Mukhang hindi na nga ito galit sa kanya dahil sa araw-araw na siya nitong nakikitang ginagampanan ng pagiging sakristan. "Pa, gusto ko lamang pong itanong, di ba pwede ka rin namang magdasal sa kapwa mo kahit hindi ka pari?" tanong nito sa kanyang ama. Napailing naman ang kanyang ama habang nagsasabing, "Ang pari lang ang may kakayahang magbasbas ng kaluluwa ng isang tao dahil mas taimtim ang kanilang pagdarasal kesa sa mga pangkaraniwang tao. Yung mga ordinaryong tao kasi, para sa kapakanan lang ng kanilang pamilya ang kanilang ipinagdarasal. Kumbaga kapag may kailangan lang sila sa Diyos, ay dito lang sila nakakaalala. Karamihan nga ay hindi magawang makapagpasalamat kapag meron ng natatamong biyaya eh." Napatango naman si Enrique bilang pagsang-ayon sa sinabi nito. Pero agad rin naman siyang nagtanong rito, "Yung mga pari po ba ay nagpapasalamat kahit wala silang hiningi?" "Abay, oo naman, anak. Sa paggising pa lamang sa umaga, sa pagkain, at pati na rin sa pagtulog ay nagdarasal sila bilang pasasalamat sa ating Panginoon." Tugon nito. Samantala, talagang hindi na pinapansin si Enrique ni Emma. At sa katunayan nga niya, nabalitaan niya na rin mula sa ibang kaklase na nagtutungo ang dalagita sa tahanan ng Binatilyo. Kumbaga parang mas naging close pa sa Emma kay Emerson kung may paghahambing ang pagkakaibigan nila dati. Sisip-sipa nga ni Enrique kung pwede nga lang siyang uminom sa edad niyang ito ay kanyang gagawin para lamang makalimutan ang dalagita at matanggal na ng tuluyan ang sakit na bumabalot sa kanyang dibdib. Lumipas ang ilang mga taon ay nasa high school na si Enrique. Pumasok na siya sa minor seminary. Kituwang-tuwa ang kanyang ama. Kalahati ng araw niya ay para sa eskwelahan at ang natitira naman ay para sa simbahan. Pero may pagkakataon na kung minsan ay napapag-uwi siya sa haunted house kung saan ay madalas nilang pinagtatambayan ni Emma noon. Hindi gaya ng dati na pwede bang pasukin ng loob nito. Pero ngayon ay tinabunan na ng makapal na damo. Kahit sa labas na lamang siya nauupo upang magmuni-muni. Hindi na niya kaklase si Emma at lalong hindi niya na ito nakaka-text pa. Nang mauso na ang Facebook sa panahong ito,
ay ni-stalk niya na lamang ang dalaga at nakikita niyang nagkatuluyan na nga sila ni Emerson. At ang mas masakla pa ay meron na silang anak. Tumutulo ang luha niya sa tuwing nakikita iyon. Maaga pa lang nag-asawa sa Emma. Natatanong pa nga niya ang kanyang sarili kung ano ba ang wala sa kanya na meron sa Emerson. Pero isa lang ang kanyang natitiyak sa sariling katanungan. Iyon ay dahil mas gwapo ng dihamak sa kanyang nakatuluyan ni Emma, samantalang siya ay walang mukha na may pagmamalaki. Tila nakasimpatya naman sa kanyang panahon dahil biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Mabuti na lang ay may dala siyang payo, kahit hindi siya nabasa. Ilang minuto pa siyang tumambay roon bago niya napagpasyang bumalik na sa eskwelahan ng pagseminaryo. Natanong pa nga siya ng kaklase niyang seminarista kung saan siya nagpunta. Ang paboritong suspetya pa nga nito ay baka ng babae raw siya. Kaya naman nagsinungaling na lamang siya. Ang dinahilan niya ay namasyal lamang siya upang matanggal ang kanyang pagkabagol. Tutal ay wala pa naman ang magtuturo sa kanila sa basic theology at pati na rin sa philosophy. Napataas naman ang kilay ang kaklase niyang ito na tila hindi naniniwala sa kanyang dahilan. Samantala, tuwing papatak ang Linggo, sumasama na si Enrique sa pari sa pamimisa nito. Ito ay kasama na rin sa pinag-aaralan nila. Napapangiti na rin si Enrique ng sandaling iyon dahil nakikita niya ang ama na masayang masaya ito na siya ay nasa altar. Pero bigla na lamang nawala ang ngiti sa kanyang labi nang masilayan niya na magkatabi sa upuan sina Emma at Emerson kasama ang isang taong gulang na anak nito. Nang sumapit nga ang Peace Be With You, ay nasilayan niya pa ang mga itong naghalikan, dahilan upang gumuho ang kanyang mundo. Natagpuan niya na lamang ang kanyang sarili na nahihilo hanggang sa hindi niya na namalayan ang pagtakbo ng mga oras. Nagising na lamang siya na siya ay nasa ospital na at binabantayan ng kanyang ama at ng kapwa niya seminarista. Nag-aalalang nagtanong pa nga ang mga ito kung bakit sa kalagitnaan ng misa ay bigla siyang nag-collapse. Bigla niya namang naalala ang huling tagpo bago siya mawalan ng malay. Kaya't ang naging rason niya ay baka pagod lamang siya ng sandaling iyon. Pero narinig niyang napabuntong hininga na lamang ang kanyang ama. Tila nalalaman nito na siya ay nagsisinungaling lamang. Kaya't sa pag-uwi ng bahay ay kinumpronta siya nito. Nakita ko yung sandali bago ka nahimatay. Titig na titig ka sa dati mong kaibigan na babae na ngayon ay meron ng asawa. Akala mo siguro ay nakalimutan ko na ang pagmumukha nun. Tandang-tanda ko pa rin yon. Umamin ka nga. Nagsiselos ka ba? Kaya ka nahimatay kanina? Hindi ba kinaya ng dibdib mo? Ayaw mo na bang magpare? Bigla namang napaluha si Enrique. Hindi naman sa ganun pa. Oo, nagsiselos ako kanina. Dahil tao lang po ako. At ang pinakakahinaan ko ay itong nasa dibdib ko. Magpapari po ako pa. Kahit po ba sa palim na pagsiselos ay wala akong karapatan? Tanong pa niya rito. Mabilis naman na napailing si Mang Errol habang ito ay nagsasabi ng wala. Wala kang karapatang magselos. Dahil sa oras na pumasok ka sa pagsisimanerista, hindi ka na pwedeng makaramdam ng romantikong pagmamahal. Ang dapat mo lang ibigin ay walang iba kung hindi ang Pakinoon. Sa kanya mo lang dapat ialay ang buong buhay mo. Maliwanag ba? Napatungo na lamang si Enrique ng sandaling iyon sa takot na masaktan ng ama kapag pinagpilitan niya pa ang kanyang opinyon. Nagpaalam na lamang siya sa kanyang ama na tutuloy na sa kanyang silid upang magpahinga. Pero hindi niya magawang makatulog at bagkos ay panay lamang ang kanyang pag-iyak. Sadyang napakasakit lang kasi para sa kanya na isipin na kailanman ay hindi na magiging sila ni Emma sapagkat meron na itong sariling pamilya. Samantalang siya ay nakatali na sa pagpapari habang buhay. Sa sumunod na araw, papasok na sa school nito si Enrique. At nang mapadaan siya sa abandonadong bahay, ay meron siyang napansin na isang sobre sa lumang mailbox. Noon niya lamang iyon napansin. At sa pag-asang galing ito kay Emma, ay kinuha niya ito at kanyang ibinulsa. Habang nasa silid-aralan, ay excited na siya na mabasa iyon. Pero napagpasyahan niyang sa pag-uwi na lamang sa kanilang tahanan niya ito babasahin. Hanggang sa sumapit na nga ang oras na iyon. Agad niyang ibinuklat ang sobre at napangiti na lamang siya nang masiguradong galing nga ito kay Emma. Kaya't agad niya na lamang itong binasa. Ayon dito,
Kaya pala siya nito iniwasan ng panahong nagtapat siya rito ay dahil ayaw nitong maging hadlang siya sa pagiging pare niya balang araw. O at inaamin nito na dati gusto siya nitong pigilan. Pero isang araw ay napagtanto nito na nag-iisa na lamang sa buhay si Mang Erol. Wala na itong asawa at siya na lamang ang naiwan sa buhay nito. Ayaw ng babae na magkaroon sila ng samaan ng loob ng tatay ni Enrique sa oras na sila ay magkatuluyan. Bigla namang pumatak ang luha sa mga mata ni Enrique nang mabasa pa niya sa lihap na noon pa man ay may pagmamahal na rin sa kanya si Emma. At kahit magpasa hanggang ngayon, ay siya pa rin ang mahal nito. Pero minsan raw ay kailangang ibaling ang tingin sa iba para walang mawasak na pamilya dahil lamang sa isang pag-ibig. Matapos iyong mabasa ni Enrique, ay parang gusto niyang puntahan si Emma upang agawin kay Emerson. Ngunit napagtanto niya na masyado nang huli ang lahat. Una na rito ay nakapangako na siya sa kanyang ama na siya ay magpapari balang araw. Samantalang si Emma naman ay meron ng anak. Hindi naman na kasi maganda sa paningin ng Diyos na kapag inagaw niya si Emma ay mawawala ng ama ang anak nito. Nabalitaan rin ni Enrique na naghihirap pala si na Emma. Ni pambili raw ng gatas para sa anak ay wala silang maibigay. Wala namang mahanap na matinong trabaho ang lalaki, lalo na't magpahanggang ngayon ay menor de edad pa rin ito. Tutal ay meron namang natatanggap na alawan si Enrique galing sa mga pari, kaya't ipinapasuyo niya na lamang sa kanilang kapitbahay ang mga gatas na binibili niya para sa bata. Nangako kasi si Enrique sa kanyang sarili na kahit hindi maging sila ni Emma, ay lalaan niya na lamang ang pagmamahal niya rito sa pamamagitan ng pagtulong sa anak nito. Nakikwento pa nga ng kapitbahay na pinapaabutan niya ng gatas na natatanong umano ito ni Emma kung sino ang nagbibigay. Kaya't ang sinasabi na lamang umano ng kapitbahay ay isang lalaking may mabuting kalooban. Samantala, nang minsan ngang nabalitaan ni Enrique na binubugbugro sa Emma ng kinakasama nito, si Enrique ang nag-insist na kasuhan ni Emma ang lalaki. Binibili niya iyon sa kapitbahay nito na ipinaparating rin naman ito sa babae. At dahil sa mga panahon na iyon ay nasa tamang edad na rin sa Emerson, ay nakulong na nga ito. At dahil mas malaki na ang allowance ni Enrique dahil natapos na niya ang minor seminary, nabibigyan niya na rin ng pangkain sa Emma sa pamamagitan ng palihim na paraan. Natigil na lamang ang pagtulong niya rito nang makapagtrabaho na rin ang babae. Ang sabi pa nga ng pinagsusuyuan ni Enrique ay nagtatanong na raw sa Emma kung sino ba talaga ang misteryosong tao na tumutulong dito. Nang sa gayon ay makabayad raw ito ng pagkakautang sa kanya. Ngunit ang sabi ni Enrique sa kapitbahay nito na ang pagtulong ay kailanman ay hindi nagiging utang. Nakisuyo nga ulit siya rito na iparating muli kay Emma. May binigay siyang isang pangalan ng simbahan. Dagdag pa niya na sa susunod na buwan ay ordenahan na siya at magiging ganap ng pari. At ang simbahan na iyon ay ang kanyang hahawakan. Kaya't pinakiusapan niya ang kapitbahay na kapag ipapabinyag na ang anak nito ay sa simbahan na lamang na iyon ipabautismuhan. Nabalitaan niya kasi na kahit 9 taong gulang na ang bata ay hindi pa rin nabibinyagan. Hanggang sa sumapit na nga ang araw na iyon, ang siya ay oordenahan. Kaya tuwang-tuwa naman ang kanyang ama dahil tinupad niya ang pangarap nitong siya ay maging pari. Humingi na rin ito ng tawad sa kanya sa paghihigpit nito noon dahil para rin naman ito sa kanya. Agad naman itong pinatawad ni Enrique dahil dito niya napagtanto na mahal niya na rin ang calling na pinili niya at mas lalo siyang napaibig sa Panginoon. Naging matuwid kasi ang landas ng buhay niya nang piliin niya ang ganitong misyon. At kahit sa ang anggulo titignan, tama pala talaga ang kanyang ama. Samantala, nang magkita nga sila na Emma, nang matapos ng binyagan ng anak nito, ay nag-usap sila ng masinsinan pagkaraan ng seremonya. Ang sabi niya ay magiging pangalawang magulang siya ni Buboy na anak ni Emma kung ipapasok niya ito sa pagsasakristan. Nangako siya rito na hinding-hindi nito pababayaan ang bata. Pumayag naman sa pakiusap niya sa Emma at magmula nga nito ay naging magkaibigan ulit silang dalawa. Hindi man sila nagkatuluyan, muli naman silang nagkalapit gaya ng dati at kapwa nila inilalapit sa Diyos ang bata.